Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. marami po ang hindi nakapagtatapos na matanggap yung kanilang kahilingan dahil na inip, na pagod. Kaya nga, katulad ng hamon kanina sa unang patutuo, eh nakapagtiis na tayo ng dalawang araw, ituloy na natin na magtiis. Kaya nga po, kung atin pong papansinin, sa paghingi ay may paghanap at sa paghanap ay may pagkatok. Ibig pong sabihin, yung tatlong uh, level ng pagtanggap sa katugunan ay pagpapatuloy po hanggang sa iyong matanggap. Kaya hindi po tayo dapat magbago ng kahilingan sapagkat yung hiningi natin, natanggap na natin, hintayin lang natin at ito ay mapapasa atin. E muli, manalangin tayo, banal na Espiritu. Ikaw na siyang nagbibigay ng unawa. Iyong ang dalhin sa bawat isipan ang napakahusay na kakayahan na makaunawa. Sa gayon, makapamuhay ang bawat isa sa kasiyahan, anuman ang kalagayan. Salamat, Banal na Espiritu. Dahil ikaw hindi ang lakas namin. Ikaw hindi ang talino namin. Ikaw at tanging ikaw ang dapat na masunod. Kaya't mangyari ito sa bawat puso at sa bawat isipan at sa lahat ng may hininga. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, tuloy-tuloy po at ang buhay po ay isang mensahe. Ang buhay po ay isang istorya. Ang buhay po ay isang kasaysayan. At yung mapapansin po natin, ang buhay po ay nabuhay tayo ngayon, mamamatay tayo at 'yung mga anak natin ang papalit na mabubuhay. Mamamatay din sila at 'yung kanilang mga anak ang magpapatuloy na mabuhay. Mamamatay ulit 'yung mga anak ng ating apo. At sila ay ang mga giging anak nila magpapatuloy uli sa buhay. At kung titingnan po natin ang buhay po ay salit-saling lahi. Ang tanging nalalaman ko ay ang ginawa ng aking lolo, pero ang ginawa ng tatay ng lolo ko hindi ko na maalala. At ang lahat ng ginawang kabutihan ng ilan sa mga taong nakasama ko nung mga nagdaang mga panahon, hindi ko nakakalimutan as far way back 1970s. Hindi ko makakalimutan yung taong nagbigay sa akin ng tulong para magkaroon ako ng kauna-unahang hanap buhay. Hanggang ngayon, siya ay nasa Amerika pero hindi ko pa rin nakakalimutan ang aking utang na loob sa kanya. Ang isa pong tao, ang tawag po do'y grateful. Huwag mong kalilimutan ang mga taong nakagawa sa iyo ng tulong, maliit man o malaki. Kaya nga ating unawain pag ikaw po ay matandain doon sa mga kabutihang iyong natanggap at ah, naranasan, makakaranas ka po ng pagunlad at ikaw din, katulad ng iyong natanggap, ay magbibigay din ng tulong sa mga taong katulad natin noon ay kailangan ng tulong at tayo rin ay gagamitin ng Diyos na merong maitutulong. Amen po ba? Kaya nga yan po ay tuloy-tuloy na agos. Ang pagibig ng Diyos ay katulad ng ilog at ito'y umaagos. At kung ika'y mahilig maglangoy sa pagibig ng Diyos, hindi ka po masisiro. Amen. Kaya nga unawain nating mabuti anuman ang pakiramdam mo, anuman ang kalagayan mo, basta laging isipin mo sa pagkakataong 'yan, 'yan ang mabuti para sa iyo. Sapagkat kapag nagsimula kang magreklamo, ang ibig sabihin mas marunong ka pa sa Diyos. Hello? Alam ng Diyos ang kaniyang ginagawa. At tayo ay kaniyang tinuturuan. Kaya ang ating mga pagsubok ay paaralan. Ang ating mga krisis ay paaralan. At titingnan ng Diyos kung ano ang ating pagtingin sa panahon ng kasaganaan, sa panahon ng kasalatan, kailangang may kasiyahan tayo. Dahil kahit ano po ang ating pagsisikap kapag hindi pa oras, mabibigo lang tayo. At kailangan matuto tayo na laman ang takdang oras para hindi po tayo mapagod pansinin po natin, wala na po tayong problema ngayon na masusunugan tayo ng kanin dahil meron tayong rice cooker. Tama po ba? Kaya ang tao, dahil sa mga makapagong gamit sa bahay, nakalimutan na niya ah, na gamitin ang kanyang isipan. Dahan-dahan, nawawala sa atin yung sensitivity Dahan-dahan, hindi na natin nagagamit ang ating isipan. Dahil puro automatic. Pag nag-charge ka ng cellphone, kahit makatulog ka at magising ka bukas, hindi masusunog yung cellphone mo dahil yung charger mo ay kusang na o-op. Pero nung araw, kaya malulusog at malalakas ang mga tao noon at tumatanda ng maraming taon, dahil laging aktibo ang kanyang isipan. At ang matatanda nung panahong una ay nagigising sa pamagitan ng tilaok ng manok. Pero sa ating panahon, hindi na marinig ang tilaok. Dahil lahat ay nasa freezer na ang mga manok. <laughs> so, <laughs> kaya nga, at alam mo, napakaganda po ng buhay. At mas maganda ito kapag ikay dumaraan sa pagsubok sapagkat nalalaman mo kung ano ang wala sa iyo at kung ano ang na sa iyo, kung saan ka malakas at kung saan ka mahina. Kapag natutunan mo ang mga kahinaan mo at kalakasan mo, ikaw ay hindi magmamalaki. Tama po ba? Sino ba ang nagmamalaki? Yung nagkukunwaring malakas. Yung nagkukunwaring matapang. Kaya nga ating unawain ang katapangan ay kusang dumarating kapag tama ang iyong adhikain sa buhay. Amen po ba? Amen. Kaya nga pansinin po natin ang isang ina na nagmamahal sa kanyang sanggol na pasusuhin. Pag dumaan po ang pagbaha, hindi po maano yung sanggol kahit na ginawin yung ina. May isang nangyari sa Civil War ng Korea. Winter noon at uh, kadaraan lamang ng mga North Koreans at dumating naman ang mga US Armed Forces at narinig nila doon sa dinaanan ng mga North Korean soldiers na marami ang patay doon sa dinaanan nila at sila ay nandun sa paghabol doon sa mga North Korean soldiers at nakarinig sila sa ilalim ng tulay, winter po noon at sobrang ginaw, na may umiiyak na sanggol. At tinignan nila yung sanggol, patay ang nanay, pero siya ay akap-akap nung kanyang nanay, na matay ang ina sa sobrang ginaw, pero buhay ang anak dahil sa pag-ibig ng kanyang ina. Yun po ay isang larawan Nahigit higit pa rin ang pag-ibig ng Diyos. Kaya wag na wag mawawala sa iyong puso't isipan na iniibig ka ng Diyos. Kahit na ano pa nangyayari sa iyo, basta sabihin mo sa iyong sarili, ako'y iniibig ng Diyos. Kahit na meron pang bumulong sa iyo, ba't ka ba dalo ng dalo ng revival, basta sabihin mo sa iyong sarili, ako'y iniibig ng Diyos. Huwag ka pong hahatol sa kanila, dahil hindi ka naman nila maunawaan eh. Dahil tayo bilang mga anak ng Diyos sa totoong kristyano, tayo po'y kahatulan sa mga hindi kristyano. Sila ay hindi makatagal sapagkat sila'y sigaw ng sigaw at tayo tahimik na tahimik sa ating bahay. Sila ay puro bisyo pero tayo ay walang bisyo. Kaya yung kaibahan ng ating buhay, yun ang nagbibigay ng paghihimagsik sa kalooban ng maraming tao. Kaya nga po, ngayong ikalawang gabi, ang titulo ng mensahe, Performers. So, Performers Exceeding Rewards. So, ang mga manggagawa po ng salita ng Diyos ay merong labis na gantimpala. Hindi po pagpapala. Ang pagpapala po ito po ang pagpapala. Huwag kayong mag-alala sa inyong kakanin o iinumin o daramtin. Alam ng Ama sa langit na kailangan ninyo mga bagay na yan. So, ibig sabihin, hindi tayo gugutumin at hindi tayo pahihintulutan ng Diyos na magdaho. Subalit, ang reward po ay nangyayari kapag ikaw po ay may ginawa. Hindi po tayo gagawa para maging banal, hindi po tayo gagawa para maahikayat ma natin ang pansin ng Diyos. Tayo po'y gumagawa dahil iniibig natin ang Diyos. At kaya po natin iniibig ng Diyos dahil tayo'y una niyang inibig. Kaya nga po, ang gagawin po natin ay ang ibigin lang ang Diyos dahil pangarap ng Diyos. Alam mo, kailangan nakikinig ka sa pangarap ng Diyos. May pangarap kasi ang Diyos. At ang pangarap ng Diyos ay matakpan niya ang buong lupa ng kanyang kaluwalhatian. So this is the dream of God, that His glory will cover the whole earth like the water cover the sea. So gusto ng Diyos na masakluban ng kanyang kaluwalhatian ang buong lupa. Eh paano mangyayari yun? Paano niya masasakluban ang kanyang kaluwalhatian? sa pamagitan mo at sa pamamagitan ko. Dalawa po ang uh, meaning ng, uh, ng glory, ang isa ay si kind of presence of God, at ang ikalua ay yung high esteem of God, yung mataas na karangalan ng Diyos. At ang karangalan ng Diyos ay gumawa ng himala. Hello? Ngayon, kung tayo lamang ay hindi pa dalos-dalos sa paghatol, Si Marta at Maria ay naghihimotok at ang sabi niya nila sa Panginoon, sana kung dumating ka ng maaga, patay na ang matalik mong kaibigan si Lazarus. Kaya kung titingnan po natin ang ating kalungkutan ay dahil meron tayong gustong mangyari sa ating sarili. Sa natural pong pananaw ay hindi po masama yung maghangad ng kabutihan para sa ating sarili. Pero laging tatandaan natin, mas maganda ang iniisip ng Diyos kaysa ating iniisip. When He bless, it is beyond our imagination or asking. Ang kaya lamang nating hingin ay yung kayang abutin ng ating napag-aralan. Pero ang balak ng Diyos ay yung mga bagay na hindi mo kayang hingin. Sapagkat kapag dumating sa atin yung hindi natin hiningi, tayo po ay parang natutulala. At tulad ko po ngayon, parang nangangarap pa rin ako doon sa ah, nangyari kanina doon sa ating ginawa sa naunang gawain. Hindi ko maunawa kung bakit nangyayari yung nangyayaring mga pagpapala. Kaya hindi ko maunawaan, wala naman akong ginawa. Kaya wala akong may pagmamalaki, kundi ang Diyos dahil siya ang nagpasya. Kaya ang sabi ng Panginoon doon sa magkapatid, huwag kayong malungkot, huwag kayong mag-alala, sapagkat ito ay nangyari para makita ninyo ang kalwalhatian ng Diyos. This happened so that you will see the glory of God the glory of God. Maaring ikaw ay may dinaramdam sa iyong katawan. Nagpalipat-lipat ka ng doktor at maraming pera na ang nagugol mo sa gamot. At hindi ka pa nasisiyahan doon sa isang laksang gamot na nainom mo na. Naghahanap ka pa ng gamot na maiinom. Dahil malaki naman ang iyong budget. Dahil tatlo ang anak mo sa abroad na nagbibigay ng pambili ng gamot. Hello. Marami pong madaling paraan. Pero ang paraan ng Diyos ang pinakamagandang paraan. Amen. Amen po ba? Amen. Huwag mong iisipin na ikamamatay mo 'yung iyong kalagayan. Hindi po kaya ka narito ay eh, mahaba ang buhay mo. Amen. <laughs> Amen? So, ang iyo pong unawain, 'yung kaluwalhati ang gagawin ng Diyos sa iyo. Kapag nasa imposibleng kalagayan ka, you are qualified for a miracle. Tingnan mo ang iyong katabi, imposible na ba ang sitwasyon mo? So, ang ibig sabihin kapatid, niyang kalagayan mo, ikaw ay qualified na sa isang himala. Purihin ng Panginoon, ano po ba ang himala? Ang himala po ay yung hindi ma gagawa ng tao. Amen. Ang Himala po ay hindi pwedeng maunawaan ng tao. Purihin ng Panginoon. Kaya kung tayo lamang ay magsasanay na ang magtiwala sa Diyos, ang magkakamit ng gantimpala ay itong uri ng tao. Matalino. Tingnan mo ang iyong katabi. Pusisain mo siya, titigan mo siya mula ulo hanggang bewang kung siya ay matalino. Hello? At ang isa pang kandidato para sa Himala ng Diyos ay yung tapat, wise, faithful. Tingnan mo nga kung ang iyong katabi ay tapat sa Diyos. At ang isang pagtatapat sa Diyos bukod, bukod sa pag-iikapo at pagkakaloob ay tapat ka sa iyong asawa. Hindi ka tulad nong uh, Grego na meron sa Cuba at meron sa uh, Greece. Kailangan iisa ang iyong asawa, amen. At kailangan ang asawa mo makinig kayo mga lalaki kailangan ang asawa mo ay binibigyan mo ng pamalengke at pang-pang-shopping. Uh, Hello. O oh, purihin ng Panginoon. At kung ang lalaki man ang hindi naghahanap buhay, ang babae ang magbibigay ng pang-shopping sa lalaki. <laughs> Kaya, it works both ways. Amen? Dahil pansinin po natin, hindi po, hindi po kahihiyan sa isang lalaki ang siya ang tumayong babae sa kanyang mga anak. Dahil kailangan pong meron, magpapasya ang mag-asawa. Sino ang magtatrabaho sa atin? O oh, ikaw na lalaki, eh kung mas malaki naman ang kikitain ni babae, eh di siya na ang magtrabaho. At ikaw lalaki ang mga siwa at mga laga ng pagtuturo sa inyong mga anak. Hello? Eh hindi dahil po nagkakaroon po ng na pagminsan ng professional jealousy. Parang minamaliit ng babae dahil siya ang naghahanap buhay. Huwag mong gagawin yun. Dahil ikaw ang binigyan ng Diyos ng pagkakatao na kumita ng mas maganda. Kaya nga po ating unawain, be wise and be faithful. At ang pangatlong katangi and be good. Sabihin mo sa iyong sarili, I desire to be wise daily. I desire to be faithful daily. And I desire to be good always. Ibig kong matalino araw-araw. Ibig kong magtapat araw-araw at nais kong maging mabuti araw-araw. So pag 'yan ang iyong hinangad, magiging malusog ang iyong buhay. Magiging maliwanag ang iyong mga mata at makikita mo ang mga biyaya at pagpapala nag ako ng driver's license at sumunod ako sa sa patakaran na sa medical uh, section ako tinawag ang pangalan ko at ang sabi ah brother pala kayo dahil fellowship ang inyong uh, inag uh, sabi ko opo pastor po ako ay ah, sige po Pakiupo po at maghintay kayo. Opo, salamat po. Eh, mas bata sa akin 'yon. Eh, ito po ay isang napakagandang pamamaraan para ikaw po ay maging malakas. So, puro po dahil ako ay maraming po at may isang kabataan tumayo ikaw na po ang umupo. Dahil sa kapo po ko, ako'y pinaupo. <laughs> Nakukuha niyo. At tapos, ang nga ng pila? At sabi nung uh, kumukuha ng urine specimen, linapitan ako, Sir, halika na, tika na ang uunahin ko. Salamat po. Ayan. So nauna ako, pumunta na, sabi pumunta ka na po agad doon sa sa mga medikan. Ay pagka daan ko sa medical, uh, nag-entertain pa ng isa, tapos nagsara na dahil alas dosi na. <laughs> At ngayon, di, naghintay pa ako, hintay-hintay dahil uh, kailangan talagang maghintay para tapos na yung uh, driver's license ko. Ito ang napakaganda. Di dahil ang alam ay ako'y brother, may dumating na matanda, ang ingay. Bishop! <laughs> Sabi ko mبيرa binuko pa ako nito. So, natahimik po 'yung buong uh, medical uh, section ng LTO. Ito pa lang si po opo, ay bishop pala ito. Kaya nga po nais kong ipaunawa sa inyo na mas maganda nang gamitin mo ang maganda't mababang pag ugali sapagkat merong nakakakilala sa iyo sa mga lugar na ikay naruroon. Ano ang gusto mo? Makilala ka dumadalo ng revival kaya pala sigaw? <laughs> Ayon, amen, praise the Lord. Ayos yon. Tapos hindi naman nagbabayad ng pamasahe. Eh. <laughs> kaya, alam mo, ang Diyos po ang nakakakita at siya ang magagantimpala. Kaya nga po ating unawaing mabuti, bakit kailangan na ikaw ay wise? Ano ang pangalawa? Faithful at good. Alam mo ang reward po? Ito po'y dumarating sa maraming uri ng pamamaraan. Hindi mo po mapapansin na ikaw ay tatanggap ng gantimpala. Pero wag ka pong maniniwala na ang iyong SIM card ay magkakamit ng Starrex at saka 700,000. wag mo pong papatulan yon, Dahil <laughs> yon po ay panluloko. Huwag ka rin papatul do sa magtetek sa iyo na merong uh, darating sa iyong boxes na nasa airport, magbabayad ka lang ng buwis na 13,000. wag mo pong papatulan yon, Dahil kay matalino. Amen? Ang matalino hindi na iisahan. At ang matalino ay hindi nalilinlang. Ang matalino po ay hindi sakim. Sabihin mo sa iyong katabi, dahil hindi sakim, matalino ka. Ano po ba ang kasakiman? You are desiring for something without causing you anything or costing you anything. So gusto mo ng isang bagay na hindi mo naman binayaran ng pagtitiis, paghihintay. Laging ang mga bagay po ay may katapat na halaga. Kaya katulad nito, bakit kayo magkakamit ng gantimpala? Dahil kayo'y matsaga. Ang iba sa inyo, alauna yung medya, ay narito na. At hanggang ngayon, narito pa rin kayo. So yun yung isang palatandaan ng matatalino dahil lagi kayong may hinihintay. Laging tandaan po natin ang pagpapala ay isang salita lang kadalasan. Ang kayaman ay nagsisimula lamang sa isang salita na iyong maririnig. Ang kalusugan ay galing lamang sa iisang salita. Kaya nga kung ikay makikinig, kalimutan mo na muna na ikay may alam. Iyon na lamang ituring muna ang iyong sarili na ikaw ay kindergarten pa lang pagdating sa pakikinig. Amen. Bakit po? Dahil kung ikaw ay masteral na ang naabot, uusisain mo na yung mga naririnig at ang spiritual po ay hindi pwedeng maunawaan sa pamagitan ng calculating mind ng isang tao. Ang spiritual po ay mas mataas sa natural. Amen po ba? Isip-isipin po natin. Tatlong po at dalawang libo ang sundalo sa panahon ni Gideon. At ang sabi ng Diyos, Gideon, your soldiers are too many for you. You might think that you won because of numbers. So, ask these 32,000 soldiers, if they are afraid to go to war, alam mo, out of the, dun sa 32,000, 22,000 ay takot. Kaya sabi ng Diyos, pauwiin mo yung 22,000 dahil po ang duwag, nakakahawa po yan. Ganon din ang katapangan. So, saan natin i-influensyahin ang tao? Sa kaduwagan o sa katapangan? Panahon na para ibigay ang the best kay Lord. Give your first fruit offering now. Sumali at makilahok sa unang buwan ng taon ng pag-aalay at maranasan ang sapat na biyaya ng Diyos. Magkaloob at matitiyak mo na ang buong 2013 ay masagana, pinagpala at maunlad. Magmadali, huwag paantala, tara na, halika na. Magkaloob sa gawain ng Panginoon. natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministry. Tapos na naman po ang ating palatuntunan at nais po naming makarinig mula sa inyo. maripu kay kayo sumulat sa PO Box 4135 Manila o mag-text sa mga numero na nakikita nyo sa ating screen o tumawag sa mga telepono na inyo pong nakikita din sa ating mga screen at handa po kaming makarinig mula sa inyo ng patotoo ng pagpapala at biyaya at tagumpay. At kung kayo po ay napagpala sa palatuntunan ito, maaari nyo pong ipadala ang inyong mga sa iba't ibang sangay ng Banko de Oro sa buong Pilipinas at maihatid ang mabuting balita sa lahat ng panig ng bansang Pilipinas. At kung kayo po ay wala pang dinadaluhang panlingguhang gawain, Inaniyahan po namin kayo sa second floor, medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Alas 9.30 ng umaga at alas 4.30 ng hapon. Lahat po ay welcome sa gawain ito. At tuwing araw ng BMS, meron po tayong Night of Revival sa ganap na alas 6 ng gabi. Dito rin po sa Green Hills, San Juan. Magsama-sama tayo sa palatang ng ito sa ganito rin pong oras at patuloy ninyong maranasan ang biyaya at kasapatan ng ating Panginoon. And it's always a great day to live. Susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. salamat at matatapang ang mga nasa harap. <laughs> Amen. So, so ngayon, at ang sabi ng Diyos, napakarami pa rin yung sampun libo. Eh, ang kalaban niyo lang na may 135,000. <laughs> so, isip-isipin mo, 10,000 against 135,000 strong armed forces ng kalaban. Eh, anong laban ng sampun libo? Ito ang laging tatandaan mo. Pag ang iyong pera'y kapos, huwag kang masisiraan ng loob na makapagkakaroon ka ng bahay. Nakukuha niyo po? Kailangang matuto kang magtiwala sa Diyos kapag inutusan ka ng Diyos na magtayo ng isang proyekto, maniwala ka pero huwag ka agad magmamadali. Pakinggan mo ang instruction niya step, step, step by step. Nakukuha niyo po. Amen. Ang pagtatayo po ng bahay ay hindi agad na meron ka ng pintura. <laughs> hindi po pintura agad ang bibilin mo. So anong bib unang bibilin mo? Hindi rin buhangin. Ang unang bibilin mo ay pala at patik. <laughs> at bareta. Bakit? Ile-level up mo muna yung pagtatayuan mo ng bahay. Nakukuha niyo? Amen. So, alamat at may ilang nakakaunaw. Matalino kayo. Sapagkat kung hindi ka magiging matalino at binili mo yung huli mong gagamitin, wala ka ng pera na pang simula. At ang simula ng magandang buhay ay pag-iikap po at kaya pag na-neglect mo ang pag-iika po at pagkakaloob, wala ka nang ipagpapatuloy. Performers exceeding rewards. So, kapag ika'y manggagawa, ikaw po ay gagantimpalaan ng Diyos. Nasa prayer cell ako, ako sa bundok. Ay, e, ko, Diyos ko, paano po ito? Ang lalaki ng aking bayaran ay utos mo po ito. Paano ko po kakamtin yung mga pangarap na iniuutos mo sa akin? Ang sabi niya go to Matthew 25 at ito po ang share ko sa inyo ngayon. You are wise, you are faithful and you are good. So who were the wise? Kaya sabi nga ng Panginoon kay Martha at Maria, ibalik natin doon sa una kong pambungad na pananalita. Ito ay nangyari para makita ang kaluwalhatian ng Diyos. At kaya ako ay nagsalita sa malakas na tinig, ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Apat na araw ng patay at nakabaon sa pansyon si Lazarus. Pero dahil nga ang kaluwalhatian ng Diyos ay nandun sa balak na iyon, nung sumigaw ang Panginoon, at sabihin niya, buksan ang pansyon at nabuhay ang patay. Kaya ngayong sandaling ito, yung mga patay na pangarap sa inyo sa kalwalhatian ng Diyos ay mabubuhay sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Hallelujah! Kaya unawain mong mabuti, hindi ka nagsasayang ng oras at hindi ka nagpapainit uh, ng iyong pigi. Ika'y narito dahil may patay kang pangarap na ngayong gabi ay bubuhayin ng Diyos. Hallelujah! At ang pangarap ay hindi mababalam kapag ikaw ay nagsimulang maniwala ngayon. Kalimutan mo ang edad mo. Hello? Kaya yung iba ay naaantal na nauudlot dahil tinitingnan nila sa mga salamin ang kanilang edad. At kapag tiningnan mo ang mukha mo sa salamin at nakita mong medyo matanda ka na, sasabihin mo sa mga anak ko na lang ito. Huwag kang papayag na sa mga anak mo, gagawin ng Diyos yung iyong pangarap. Sa'yo! Amen! Sa'yo gagawin ng Diyos yung pangarap na inilagay sa'yo. Kailan nagbuntis si Sarah nung matanda na si Sarah at matanda na si Abraham? Hello? At ang sabi ni Abraham, talaga po bang magkakaroon kami ng anak? O baka po yung anak nung aming aliping si Eliezer? Hindi! Sa sinapupunan ng iyong asawang baog, doon magmumula ang iyong anak. Kaya nais kong ipaunawa sa inyo, maaaring ikay baog, wala ka pang nararanasang himala buhat sa Diyos. Pero ngayong gabi, nais kong unawain mo, may magsisimulang himala sa iyong buhay. Hallelujah! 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 Amen! At ang iyo lamang gagawin maniwala ang iyong gagawin ay akapin yung pangarap na inilagay sa iyo ng Diyos nung ikaw ay bata pa. Amen. Balikan mo yung pangarap na yon sapagkat walang makagagawa nung kundi ikaw. Amen. Walang interes at intensyon ng Diyos na palitan yung magsasakatuparan ng iyong pangarap. Ikaw pa rin yun. Sabihin mo sa iyong katabi, ikaw pa rin yun. Hallelujah! Amen. Amen. Amen! At bumangon ng patay. <laughs> Amen! Kaya nga doon sa Matthew 25, may sampung berhen. Higit tayo sa sampu. Lima'y matalino at lima ay hangal. Kung ika'y papipiliin, saan mo gustong mapabilang sa matalino o sa hangal? Ay matalino ka ba? <laughs> So, pansinin po natin. Nagsimula ang tatlong talinghaga na ikinuwento ng panginoon sa Matthew 25 ay sa berhen. At ano ang ginagawa ng sampung berhen? Naghihintay. Naghihintay sa pagbubukas ng pintuan para sila ay papasukin ng ng uh, groom. Sila ay bride. Uh, sila ay, uh, naghihintay ng groom. Kaya nga, bridegroom. So, naghihintay sila at sila'y may dalang ilawan. Praise God. Kung titingnan mo ito'y pangkaraniwang kwento, kung hindi ka makikipag-usap sa Diyos, ay ilawan, narami sa palengke niyan. Eh ako nga, eh, hindi ako thoughtful na boyfriend. Pero hindi ko makalimutan yung inirigalo ko sa aking girlfriend na aking asawa ngayon, lamparang galing Amerika. <laughs> Pasalubong. At uh, ibinigay ko sa kanya dahil yun lang ang maibibigay ko sa kanya. Pero alam nyo, tama ang aking inibig na babae. Dahil hindi po siya masiyasat sa regalo nung regaluhan ko siya nung lamparang yon, iningatan po niya yon. Kaya nais kong ipaunawa sa inyo, ang mga birhen ay mapagmahal sa regalo sa kanya. So ano ang regalo doon sa mga birhen? Lampara at langis para laging may sindi yung lampara. So, Muli, kwento lang yon Lampara, ilawan, langis. Pero walang sinabing posporo. <laughs> Pero, <laughs> may sindi eh. Ano po? Pero, ngayon, yun pong kanilang ilawan ay hindi dapat mamatay ang sindi. At upang ito ay magpatuloy na may sindi, kailangang bantuan mo yon ng langis. Kaya kung titingnan natin sa book of Zechariah, ang seven, lamp, uh, seven candles sa uh, lampstand ay nakakonekta ay uh, sa olive tree. Ang ibig sabihin, ang supply ng langis ay tuloy-tuloy. At kung unawain po natin, yun pong pananatiling birhen ay sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa salita ng Diyos. At yun pong langis ay sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng kapuspusa ng Espiritu 24-7. Narinig po natin kanina ang broadcast na 24-7. Kaya kailangan ikaw at ako'y nagliliwanag 24-7. At kailangan lagi tayong may tustos ng langis para tayo ay nagliliwanag 24-7. Amen po ba? Kaya nga ang sabi ng Biblia, ang salita ng Diyos ay ilawan sa ating paa at ilaw at liwanag sa ating landas. Kaya ang mga matatalino ay mga babae. Bakit hindi lalaki ang ginamit? Sapagkat ang simbahan, ang pagtukoy ng Panginoon ay babae. And isa pang pagtukoy ng Panginoon sa simbahan ay katawan at siya ang ulo kaya nga kung ating unawain, kailangan ikaw at ako ay laging nagliliwanag dahil sabi ng Panginoon, kayo ang liwanag ng sanlibutan. Nang ibig sabihin kay iba ang ating buhay. Kaya marami po ang naghihintay ng mga birhen, pero hindi po sila pinapaso. Kumakatok yung lima dahil nagkulang sila ng ilawan, dahil hindi sila nagdadadalo ng revival at Sunday worship. <laughs> <laughs> Nagkulang sila ng langis. Hello? Kaya pag ikay dumadalo ng revival, ng worship service, Bible study, basta tungkol sa iyong pagunlad sa salita ng Diyos, ikaw ay laging merong sobrang langis. Amen. Hallelujah. Kaya karaniwang kristyano ay mahirap dahil tamad. Ay, <laughs> tahimik. Ayaw dumalo ng mga gawain, lalo na ng overnight prayer. Dahil gusto nila ay overnight swimming. <laughs> Kaya, mo mabuti. If you belong to the wise, kailangan laging puno ka ng langis at nagliliwanag ka araw at gabi 24-7. At pansinin po natin ang ikalawang talinghagang ikinuwento ng Panginoon ay about three servants. Tatlong alipin na binigyan ng ang isa'y lima, ang pangalwa'y dalwa na talento, at ang pangatlo'y isa. Kung yung limang berhen na tamad na hindi nagdala ng langis, dito naman dalwa ang matalino at isa ang hangal. Kaya nga kung ating uunawain, kailangan tayo ay maging matalino at kailangan tayo ay tapat sa ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Nananalangin kang payamanin ka ng Diyos. Alam nyo ba na pag hindi ka marunong mga siwa ng kayamanan, ikapapahamak natin yun? Sa statistics sa Amerika ng nanalo sa lotto, yun ang pronunciation nila sa atin, lotto. <laughs> Dahil alam mo naman, Amerikano yan, lot, L-O-T, lot. Hindi naman lot, kaya eh, ano, kaya loto. Three-fourth o oh, 75% ng tumama in one years broke. Wasak ang buhay. Why? Dahil hindi sila marunong humawak ng maraming pera. Nakukuha niya po. So when you pray po to be rich and wealthy, prepare to be responsible. Dahil kung hindi ka magiging matalino, lahat ng taong lalapit sa iyo ay babalatuhan mo. Hanggang sa mamumulat na yung tumama sa loto, wala na dahil napabalato ng lahat. Sapagkat baliwala wala naman sa kanya, hindi naman niya pinagpagurang kaya kung waldas siya kaliwat kanan. Lumapit sa akin ang isang lalaki at ang sabi niya, brother, ipray mo ako at pag ako'y pinagbigyan uli ng Diyos. Dahil siya ito mama, pero hindi naman ako nabalatuhan. <laughs> Dahil nung makilala ko siya, last pag na, <laughs> sabi niya, tumama siya, binili niya ng apartment, binili niya ng mga, binili niya ng mga jeep. Eh, hindi nga siya matalino, hindi siya marunong na katiwala at ka tagapangasiwa. Eh habang siya ay may apartment at habang siya ay may mga sasakyang pampasahero, lasing naman siya ng lasing. Kaya nagkasakit siya at naubos din yung tinamaan niya sa loto. Kaya ang tinamaan niya, tumama sa kanyang katawan. <laughs> Dahil sa kamangmangan. Kaya nga ang sabi ng Panginoon doon sa matalinong una na ang limang talento ay naging sampok. Ano po ang sabi ron? Napakaliwanag po ng tala ng verse uh, 23 gantimpala sa mga tapat na alipin o lingkod. His Lord said unto him, Well done, good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee rule, ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord. So, ating pansinin po, yung pagpapala natin ay test kung tayo magiging mahusay na tagapangasiwa. Kaya kapag ikay humingi ng isang milyon sa Diyos, bibigyan kaniya. Pero hindi na yun mauulit kung yung isang milyong yun magdadala sa iyo sa paghiwalay sa kanya. Kailangan na ikay maalam sa pagdalo ng mga gawain, pagdalo ng revival, pagdalo ng Sunday worship service. Huwag kang mga ngatwira na ikay abala sapagkat pag sinabi mong abala ka, baka sabihin rin ng Diyos sa iyo, abala rin ako. Wala akong oras at wala akong panahong makinig sa iyo. Once you repudiate God. God is good and merciful, pero may mga pagkakataon din na titikisin tayo. Pero wag na mangyari. Sabihin mo sa iyong katabi, wag na mangyari. Kaya magtapat tayong lagi. Amen? At ang ikatlong talinghaga ay tungkol sa isang katiwala na napakahilig tumulong sa mga dukha Pati yung kanyang memeryendahin na ibigay niya doon sa gutom. Nakukuha niyo po. Kaya nga, may gantimpala ang mga berheng matalino na naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon. May gantimpala ang katiwalang tapat sa ipinagkatiwala sa kanya. At ang ikatlong uri nang mga tao ay yung mga tao na laging may budget para sa mga gutom, may budget para sa mga mahirap, may budget para sa kawang gawa. Do not eat everything that you receive. Ten is for God's ministry. Another 13% is for offering, and another percent for The poor, needy, naked, and hungry. So, verse 34. So, performers exceeding rewards. Then shall the king say unto them on his right hand, Come ye, blessed of my father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Verse 45. Then shall he answer them, saying, Verily I say unto you, Inasmuch as you did it not to, not to one of the least of this, you did it not to me. So ito naman ay doon sa mga hindi manggagawa. Pero sa mga manggagawa, yung ginawa ninyo sa kapuspalad ninyong kapatiran, ginawa ninyo sa akin. So what is our reward? What is the reward of the wise virgins? What is the reward of the good and faithful steward? What is the reward of those who help the poor? So Matthew 10 verse 12. Oh Matthew 5:12, Matthew 5:12. Sorry. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward, singular. Great is your reward. Sabihin mo great is your reward. In heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. So what is the reward? Heaven. Amen. So the reward of the virgins who keep on watching and waiting with surplus of oil for their lumps, they entered in the moment that the groom opened up the door of heaven. Pero yung mga hangal na iwan. And then yung dalawang matalino na nangasiwa doon sa pinagkatiwala sa kanilang talento. Napagpala sila. At sila pinagkatiwalaan pa ng doble doon sa kanilang pinagtapatan. Double blessing will come to you. Because you are faithful in the blessing that God has given you. Tapat ka ba sa iyong asawa at mga anak? Mahal mo ba ang iyong mga anak? kung mahal mo ang iyong mga anak at laging iyong idinadalangin ang iyong mga anak, ikaw ay pagbibigyan ng Diyos ng kakaibang pagpapala. Ang mga anak mo, hallelujah, ang mga anak mo ay pauunla rin ng Diyos. Amen. Kaya nga po sa kabuuan, magita yung manggagawa. At ano ang gagawin natin? Ang gawin natin, lagi tayong mabuhay araw-araw na puspos ng Espiritu. Nagliliwanag Amen? Kailangan tayo laging sayang-masayat, sabik na sabik sa Panginoon at ang ka na maiisagawa natin sa pamagitan ng mga kapatiran. Kaya nga po, laging tandaan mo, ang bawat mensahe ay bunga ng pakikinig. At aking napakinggan at inyong narinig ngayon, ginawa ko ang hamon ko sa inyo gawin din ninyo. At kapag ginawa ninyo sa ating pagiging isa kay Kristo, magiging po tayong maunlad at pinagpala. Amen po ba? Kaya nga unawain nating mabuti, ang kahirapan ay sumpa. Ang sakit ay bunga ng sumpa. Hello? Pero huwag kang magalala sapagkat kahit mahirap ka pa ngayon, wala ka na sa sumpa. Kahit na may dinara dala karamdaman, wala ka sa sumpa. Hello? Kaya ikaw ay may karapatan na angkinin ang himala para sa iyong kagalingan, angkinin ang himala para sa iyong kayamanan, sapagkat sa pamagitan ng dugo ni Yesu Kristo, pinalaya tayo sa sumpa, pinatawa tayo sa ating kasalanan, kinalag ang gapos ng Diablo sa atin, kaya wala nang lugar ang Diablo sa ating buhay sapagkat si Jesu Cristo na ang hari ng ating buhay, si Kristo na ang Panginoon ng ating buhay. Kaya dapat ang mamumutawi sa iyong bibig, pagalingin mo ako, Panginoon, at ikaw ay pagagalingin ng Panginoon. Amen? At pag sinabi mong pagalingin ka ng Panginoon, huwag mo nang pakiramdaman ang iyong nararamdaman. Basta paniwalaan mo sa iyong isipan, ako ay magaling na sang ayon sa salita ng Diyos. Amen po ba? Kaya nga unawain mong mabuti, ito ang tamang pamumuhay at ito ang kalugod-lugod sa Panginoon. Sinasabi mo ang mga bagay na wala pa sa iyo at yan po ang pananalig, at yan po ang pananampalataya, at makikita mo, magkakaroon ka ng pangitain sa hinaharap na ang iyong bahay ay kusina na lamang pagdating ng malaking mong bahay. Amen? At ang iyong ang mga kahirap at mga pagkakautang isang araw ay kasaysayan na lamang ng nakaraan. At ikaw ay magiging ng mapagpautang sa mahihirap. At hindi mo na kung magbabayad sila o hindi. Kaya kung magpapautang ka, kalimutan mo nang babayaran ka. Dahil pag hindi ka binayaran, masama ang loob mo. Pero pag binayaran ka, napakaganda ng kalooban mo. Kaya ito ang tip. Pag nagpautang ka, siguraduhin mo sa iyong sarili na pwedeng hindi ka nabayaran. Hello? Pero mas mabuti ang nagpapautang kaysa alipin ng nagpa nangungutang o ng nagpapautang ang nangungutang. Kaya mas maganda na bayaran ka man o hindi, ang mahalaga ikay malaya. Kaya nga po, sa ikalawang alun na ito, you have a reward. Every day, and the great reward awaiting you pagtapos po natin sa ibabaw ng lupa. Our inheritance is the whole of heaven ang ating mana, buong langit. Kaya huwag ka nang mag pa. Sabihin mo, huwag ka nang mag pa, kapatid ko. Magtiwala ka sa Diyos ng tuloy-tuloy. Sapagkat naglalakbay na ang mga pagpapala at gantimpala mo. Darating na, sabihin mo, darating na. Darating na. Sa pangalan ni Jesus. Bow down your head and let us pray, Panginoon a great expectancy. Let it be upon the heart and mind of everyone. Magkaroon sila ng napakatinding expectancy, lalo na po ngayong magtatapos ang November 23, katapusan ng kabuhuan ng 60 days ng teaching about the transfer of wealth. Mangyayari po, mangyayari. Bawat isa ay magkakamit ng gantimpala at dahil ito sa Panginoong Jesus. Para lahat ay nagsabi ng Amen. Ang mga buhay na patutuo ng mga ginagawa ng Diyos sa mga sumusubaybay sa palatuntunang ito ang nagbibigay sa akin ng sigla at tapang upang makapagpatuloy. Mga tao na nasa dulo na ng kanilang pag-asa, at handa ng magpakamatay upang lasunin ang buong pamilya. Ngunit sa pamagitan ng palatuntunang ito, inantig ng kapangyarihan ng Espiritu ang kanyang puso. Isang inana, kanyang lalasunin ang kanyang mga anak sa pamagitan ng pagkain. Ngunit sa pamagitan ng salita ng Diyos na kanyang narinig sa panunood dito sa palatuntunang ito, sila ay nailigtas. At ito ang dahilan kung bakit kailangang magambag-ambag tayo upang ito ay may pagpatuloy at nansa gayon ito ay hindi mapigilan at hindi mahadlangan. Kaya yung inyong pagkakaloob ay pagbibigay ng buhay sa maraming tao. Isang uh, sumusubaybay sa palatuntunan ito ang na-diagnose ng doktor na kailangan ng agaran at apurahang operasyon sa bato sa kaniyang gallbladder. At ang sabi niya sa kanyang sarili, wala siyang salapi at ang kailangan ay napakalaking halaga. At siya ay nagpasya at siya ay pangkaraniwan lamang ang buhay. At siya ay nagpasya at ang sabi niya, yung ipagpapa-opera ko ay ipagkakaloob ko sa ministeryo ni Brother Greg Durante. Pero ang sabi niya, saan ako kukuha ng ganong kalaking halaga na 10,000? Eh wala nga siyang pera. Subalit siya ay nanindigan. Nanindigan na hindi na siya magpapa-opera at nanindigan na siya magkakaloob ng sampung libo na hamon na ng espiritu sa kanyang buhay. At sa mahimalang kaparaanan, dumating sa kaniya ang supernatural na provision dun sa kaniyang mithiin. At nagkaroon siya ng sampung libo na hindi niya maunawaan kung paano ito nangyari at dumating sa kaniyang kamay at agad niyang idiniposito sa bangko. At dagdag pa rito ang himala na lusaw ang mga bato sa kanyang gallbladder. At siya ngayon ay napakalusog at napakapinagpala sa kanyang katawan. Kaya sa pinansyal na kalusugan sa inyong pagbibigay ngayon, ako'y dadalangin para sa inyong pinansyal na kalusugan at kalusugang pangkatawan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang karanasan at kasaysayan ng mga lalaki at babae na nabighani sa Panginoon dahil sa pagpapatuloy na pagsubaybay sa palatuntunang ito. O Diyos, igawad mo sa bawat isa ang intimate attraction sa iyo at magkaroon ng himala sa kanilang pagkakaloob. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, bigyan mo sila ng financial healing at ng physical bodily healing. Right now, in the mighty name of Jesus, let them receive as they decided to give. In Jesus Christ's name we give you the honor the praise and the glory. Amen.